Sa pagharap ng bagong araw, sila pa rin ang iyong inaalala. Gaano man ang pagod, hangad mo pa din ang sa kanila'y maging kaagapay. Salamat sa iyong malasakit para sa iba at lagi mong isipin, sa'yo din ay may handang tumulong at kumalinga. We care for you because you cared for others first. Hello, Manong George here. Welcome to our channel. And today we have a very special guest. So, hi, I'm Rizzalyn and I have no hospital experience in the Philippines prior to sending my application to my current employer. Pinas, since graduate po ako ng 2012, March to 2012 po ako, and then after that, nag-call center na po agad ako. So, that's 2012 to 2019. And then, nag-resign lang po ako sa work. Kasi nung nagre-review ako for IELTS, tsaka OET, nasa call center pa din ako that time eh. So, di ako umalis kasi kailangan ko yung sahod ko. And then, nag-resign lang ako nung naka-register na ako sa NMC. Yung feeling ko medyo malapit na talaga ako makaalis. That's the time na nag-resign na ako sa work ko. First employer ko na nag-apply ako, meron kasi kami parang guide ng questions and answers noon. So parang expected mo na din kung ano yung mga tanong. Kaya nakapasa din ako noon kasi may guide ako sa mga questions. Pero dun sa second employer ko, wala akong guide. So, parang mabilis lang yung naging interview kasi kompleto na ako ng requirements that time. May OET na ako, may CBT na ako, tapos registered na din talaga ako sa NMC. So, feeling ko kasi noon talagang kailangan na talaga kasi nila ng nurse. So, parang kaya kahit regardless na kung wala kang experience, parang basta, sinasabi ko kasi nun sa kanila palagi na willing to learn naman ako, na ganun, kaya siguro din po natanggap. Before po, oo, kasi before hindi pa naman ganun kadami talaga yung before hindi pa naman talaga ganun kadami yung nag-a-apply for UK. Tas parang konti pa lang yung talagang mga nakapasa na sa English exam, nakapasa na sa CBT. So parang kahit NHS, yung sa NHS po, di ba, they prefer talaga may experience. Pero dahil, mas parang kapag complete ka na ng requirements kasi, mas mabilis na po yung process. So dahil talagang kailangan nila ng nurse, talagang ang priority nila is yung kompleto na yung requirements. Regardless kung anong experience mo or kung anong gap ng working experience mo po, ganun. Nag-start po ako sa care home. Nag-start po ako as carer eh. Parang, nag-start ako as senior carer assistant. Since nurse po ako sa Pinas, tinagpuan nila ako as senior carer assistant. So, hindi siya, parang siya, talagang hands-on ka sa mga residents, talagang nagpa-personal care ka, nagpapaligo ka ng pasyente, serve ka ng pagkain, nagbibigay ka ng coffee and tea, mga ganun. Ganun po yung work ko before ako naging registered nurse, before ako nakapasa ng na OSCE. Ganun po yung work ko. Start ko lang po ng training for nurse role. So parang parang patapos pa lang po ako ng induction. So struggle pero mababait naman po kasi mga kasama ko sa care home na nurse. So talagang po nila ako, ino-orient nila ako sa kung anong dapat gawin. Tsaka may mga training po for like example sa
sa catheterization po, hindi ka nila paggagawin ng catheter procedure if hindi ka pa po nakapag-training for catheterization. So, hindi ka naman po nila basta-basta, eto gawin mo to, kasi nurse ka, dapat alam mo yan. Hindi naman po sila ganun. So, may training pa din po before kanila i-allow gawin yung mga procedures. Siguro, depende po. Kasi ako po nung una, nung nag-apply po ako dito, sobrang hesitant ko din po talaga kung mag-a-apply na ba ako, magsasend na ba ako ng applications, or mag-experience muna ako. Talagang ko din yan, parang talagang naging problem ko din yan kung anong gagawin ko. So, ang ginawa ko nun, parang kumausap ako ng mga nurse na dito sa UK, nakingi ako ng advice kung ano bang dapat kong gawin. Tapos, may na-encounter ako na Pinoy nurse siya dito sa UK, and then sinabihan niya lang ako na just do it. Just send your application. Wag ka na kumuha ng experience sa Pilipinas kasi it will take time lang. Pagdating mo naman dito sa UK, another training naman, another environment, new environment, kasi hindi naman nila ina-adapt dito kung paano tayo maggawa ng mga procedure sa Pinas. So, totally ibang-iba talaga yung way dito. Parang ganun. So, para sa akin, mag-apply na sila. Kasi, lalo na ngayon, during COVID situation, talagang madaming kailangan na nurse dito sa UK. And then, siguro depende din kung anong target nilang applyan. Kasi kung NHS, yun yung mga medyo strict sa hospital experience, sa working experience. Pero pag sa mga nursing home, sa care home, hindi naman masyado. Basta lang alam mo kung ano yung isasagot mo sa interview, alam mo kung anong sasabihin mo sa mga tanong nila. Hindi naman sila ganun ka-strict sa experience. Basta kompleto ka na sa requirements, i-accommodate ka nila. Always remember, Manong knows. Manong knows best, put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Manong knows best. Subscribe to our YouTube channel. Join our Facebook group, Filipino UK Nurse. Sign up to our website, www.filipinouknurse.com.